What's up mga lods? Welcome sa Waterworld Iloilo. Mga lods, so ari kita subong sa Waterworld Iloilo. 300 pesos per head entrance fee, 2 feet below ng mga bata is libre lang. And pwede magdala ng pagkain kahit anong gusto mo, walang additional charges. Weekends lang sila open and weekdays close yung resort. Waterworld Iloilo. subong dire. Diba sa job sa piyaka, di na to kung kasamahan duman. Artificial flowing river. Hi, Ate Smile.
Kaya planuhan naman mag-slide na kagaduwa siya. Ay, try naman mga slides nila. So ito yung tinatawag nila na whirlpool, kung saan sa slide ka, paikot-ikot yung sa loob ng parang imbudo at babagsak sa baba. Kaya kanyang kuhang mat para makaslide. Hindi may Dito magla-launch yung whirlpool and babagsak yan sa baba. Yan o. Paikot-ikot ko dyan. Tapos diretso bagsak sa baba. Pugo natin dito. Pugo. Pwede ka. Hindi na pwede. Dili kay talang 70 kilogram. Dili sa may ano. Purple. Pwede. Hindi ka pwede dito. Sa ilo kita sa mas mataas. Ini kan asli. Tapos ito sa orange, sa purple side, sa purple. Medyo taas na siya. Kung may pure vibes ka, hindi kami bagay sa inyo. Ganda. Hindi, try ka. Medyo taas na. Like lang siya, no? Para makakonti. Cross-leg na ka. Pala lang yung kamera. Dali. Okay. Sabi niya. Sakit mo sa abulik sa likod ah. Duging hilot ka eh. Tapos ito rin naman ito sa Taas na. medyo mataas siya kay pati sa ibabaw. Taas siya. Right there? Woohoo! Yeah! And dyan nagtatapos yung adventures natin sa Waterworld mga lods. Kita-kita ulit sa susunod na video. Please like and share tapos mag-subscribe.